Lagalo bangke, programe video mo dyan. Aduh kang, oy, bisa lang alo di. Sila yung Korea, sanksi dia lo taruh aja. Higari rame ba? Oh, ang hemen taminan ki. Ah. Ah. Oh, magkemegi ang lang. Tame. Keng tame, idi pentame. Gari pentame. Sunod hadaan sa pinda. Ayo. Bolong ka si daw nun ke. Bolong ka nang layan lo.